Good morning mga ka-EVs. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano nyo magagamit tong BYD portable charger nyo sa regular wall outlet dito sa Pilipinas. So meaning walang grounding yung outlet. So yung dalawang prong lang yung isasaksak. So ito yung ating BYD Seagull. And itatry natin siyang i-charge gamit to sa regular wall outlet. So una natin gagamitin ay ito. Ito ay extension cord lang. Ang pinagkaiba lang niya ay may ground na siyang kasama. So ikaw na magka-clamp mismo sa heavy duty na bakal, sa grounding rod, or even sa paso na may malaking pako na nakabaon. Pwede to. So kita nyo to, 3 prongs to. So dito natin isasaksak tong portable charger natin. And ito namang saksakan niya, 2 prongs lang to. So ito yung kasya sa ating mga typical Pinoy outlet. So saktong sakto yan. So una pala, ang size nito ay size 12. So sabihin nyo lang sa mga hardware store nyo na size 12 na wire yung bibili nyo. Pwede rin kayo magpagawa sa electrician nito. Kayang-kaya nila to. Nakakabit lang sa loob yung grounding. And ito 10 meters to. So bagay na bagay ito pag magka-camping, makikicharge sa labas ng bahay. So pwede to. Yun. Try na natin. So ito guys, na-set up na natin. Dito try natin siya sa loob ng bahay. And kita nyo naman, hindi grounded tong outlet na to. So kabit natin. Okay, so connected na siya. Ito. Try natin tong portable charger. Okay, so nasaksak na natin. And kita nyo naman, hindi pa siya gumagana. So nag-blink yung fault, meaning hindi grounded yung saksakan. So dito ngayon papasok to. So bunutin ko muna. So binunot ko muna. And ngayon, try muna natin i-clamp to. So, pwede siya sa heavy duty na bakal. Tulad nitong gate. Pwede din doon sa grounding rod namin. So, sure nagagana dyan. Dyan nakakabit yung outlet ko na isa. And hindi na need mag-extension para dyan. So, ito clamp natin to dito. So, dito na lang. Yan. Ang kita nyo naman, nakakonect pa rin siya doon sa outlet. And saksak na natin ngayon. And check natin. Ayun, nawala na yung fault. So kita nyo, hindi na nagbiblink yung fault. Ibig sabihin, ready na to isaksak at magcha-charge na yung ating BYD. So ngayon try na natin to. Naka-clamp sa gate, naka-connect sa regular outlet. Oops, mabit.
Ayan, tinry natin. Connect. Walang fault. Nag-green yung charging. And kita nyo na connect sa regular outlet. And nag-charge siya. Kita nyo ba 1.7 kilowatts. And yun.